Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Mery and my white screen name is Mery Vlogs. Guys, dito po kami ngayon sa my Rainbow Village pero wala masyadong tao. Kasama ko si ano na ang pangalan ng channel mo? KATROPA. KATROPA. Diba pinalitan mo na? Hindi na. Pinalitan mo yung pangalan ng KATROPA _07 guys. Pa-subscribe na lang ako. Salamat. pa naman kasi lang yung Kunti lang yun. channel may underscore pa eh. So ito po yung Rainbow Village, yung entrance niya. Yan, walang masyadong tao. Ang sarap ng hangin. Ay, bawal pumasok. Bawal na pala siyang pumasok ngayon hanggang June 8. So walking distance lang po yung Rainbow Village sa amin. Ayan. Maliit lang siya ng ano. Sarado po siya. Sarado sa loob, bawal pumasok kasi nga ang virus. May mga tao pa rin namang lumabas. Kaya lang bawal yung pumasok sa loob. Pero dito na wala hindi ko pa tumahin. So yan yung kasama kong nagyayang mag-vlog daw siya. Ayan. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Kasi bawal pumasok. Bawal pumasok. Bawal daw pumasok. Wala, sarado. Say hi to my vlog. Hi. Okay. Dito naman yung likod na part. So ito, ngayon lang ako nakaikot dito. Ang tagal-tagal ko na dito pero hindi ako pumupunta dito sa likod. Ay, ganito pala. Alam, may church pala dyan, oh. Ano kayang church to? Hoy, may church pala dito, oh. Ano yan? May church pala siya.
beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give.